Yan. Meron akong bagong laruan. Ito siya. So, meat grinder all-purpose yan. Pero binili ko siya sa purpose ng meat grinder. Nabili ko siya noong 5.5. So, yan. Taas kamay sa mga nadali ng 5.5 sa lazada. Doon siya nabili sa lazada. So, gagamitin ko siya ngayon. Mag-usap ako ng chicken breast. Yan. Gagawin natin siyang ground chicken breast. Sinap ko na kasi parang ang lalaki masyado pag, di ba, isang buo. So baka mahirapan din tong ating laruan. Doon nasubukan ko na siya, pero chinap ko rin yung una. So I think mas appropriate or mas okay. So ito, lagay natin siya dito. Yan. Tambak niyo lang dyan. Yan, ganyan. Ito yung ano niya, yung pinaka-motor niya. Ito. Yan, ito yan. Okay, ito na. Hindi kita kasi stainless yung case niya. So meron lang maliit na plastic part. So yan, tignan natin. Kita nyo ba yun? So yan yung number 1, ito yung number 2. Dalawang selector siya. Parang walang pinagkaiba. Well, anyway, dapat medyo didiinan mo siya. Number 1, number 2. Yan! Yan, so guys, ito na po siya. Tanggalin natin. Yung motor. Ito yung plastic cover. Yan! Diba? Ground chicken breast na yan. So marami kang pwedeng gawin dyan. Pwede kang mag chicken burger. Pwede ring nuggets. Though mas prefer ko yung nuggets na chicken breast na pinutol-putol lang ng mga square. Pero pwede rin to. Matrabaho lang. So ano bang gagawin ko dito? May napanood kasi ako kay Hinong Rai na episode yung chicken pizza. So parang masarap siya. So tatry ko yan. Using this, sakto no, nung binili ko to, biglang naglabas siya ng video na ganun. So, uy, sakto parang okay na. Tignan natin kung ma-video ko pag ginawa ko siya. And sana hindi pumalpak. Yan, sige. Try ko kaya yung daliri ko. Yan, so ito siya. Bigyan natin siya ng, for me, siguro mga 5-star rating. So far, happy naman ako sa nabili ko ito. And mura lang siya. Yan. Like that. And siguro kung gusto nyo rin bumili ng ganito, no, pwede nyo naman akong message kung saang shop ko siya nabili sa lazada. Send ko yung link. Alright.